Hello mga angkol, andito na naman ang iyong lingkod. Ngayon, ipakita ko lang sa inyo kung paano natin i-improve yung buga ng bass dito sa ating speaker gamit lang yung ating stock na stereo. Bago tayo magsimula mga kol, shoutout nga pala mga kol sa Team Davao Suzuki Transformer Owners Club Incorporated. Mabuhay kayo mga kol. O sige, wag na nating patagalin to. Let's go! So, eto na mga kol, maikling video lang to. Kuha lang tayo ng isang retaso na plywood, or mas maganda dito pag meron kayong MDF or medium density fiberboard. Yun yung gamitin natin. Tapos itong speaker, sukatan natin kung gaano siya kalaki. Gagawa lang tayo ng dalawang speaker ring. So, panoorin nyo lang tong video ko. So, ito na mga kulit, na yung finished product natin. Bali, nilagyan lang natin ng speaker ring para hindi siya diretso sa lata yung speaker. Hindi rin siya tunog lata. So, sound check na tayo mga kol. Active sugang bunal, uy. Stock pa lang yan na stereo mga kol. Hindi pa kasi natin ma-afford ngayon bumili ng amplifier para sa woofer. So yan lang po yung video natin ngayon mga kol. Subscribe na din. Thank you.